And good morning po everyone. Rome with Jerald here, and it's an early morning today. Friday yata ngayon. And pupunta kami na Esplanade Mall. Esplanade kung saan kami nagja-jogging. And saan? Esplanade. Basta ano, yun yung pinagja-joggingan dito ng karamihan sa Iloilo City. Ito, river sa gilid. Ayun, basta makikita nyo na lang mamaya. And baka mag-taxi lang kami or jeep, hindi ko pa alam. So yes, nandito po kami sa ano, sa Esplanade kung saan kami nagja-jogging ngayon. Tapos mahaba yan hanggang parang 2 kilometers. So dito lang nagja-jogging yung mga karamihan. Bukod sa kanilang mga lugar, pupunta talaga sila dito para mag-jogging. Pwede ka din na mag-ano, tumambay lang dito. Maganda rin sa hapon dito eh. Pwede ka dito mag-ano, river ride. Hindi ko alam kung magkano yung bayad. Pero yan, ipapadyak ka. Yan, kaso ngayon close pa. Diyan kayo sasakay. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Tapos dito may mga parkingan lang. Sino yung mga dalang sakyan? Sasakyan pala. Ayan. Diyan lang sila magpa-park. Tuwing kailan ka nagja-jogging? Ha? Tuwing kailan ka nagja-jogging? Araw-araw. Ba't ang laki ng tiyan mo? So ito na nga po yung pinaka-famous na ano, pictorial spot, yung I Am Iloilo dito sa ano, Esplanade. Tapos pag diniretso mo to, papuntang MOLO to, di ba? Papuntang MOLO daw yun doon. So ayan. Ito na yung parang pinaka ano, entrance sa kabilang side. So ano na nga po pala to? Andun, Mandurriaw. MOLO na pala tong place na to. Tapos dito papuntang Mandurriaw. Mandurriaw? O Mandurriaw sa may SM. Siya na. Diyan na yung papuntang ano, MOLO proper, papuntang MOLO Church. Ayan, mga nagzuzumba oh. Dito. Ayaw mo sumali dito, tita? Ba't di ka sumasali dito? Ha? Ay! Ayan, may mga nagzuzumba dito pag doon. Hello. Ito na yung bridge dito sa may ano, Esplanade. Kasi yung hospital dito, the medical city. So ito pala yung ano, the Carpenter Bridge. Hindi sinabi sa akin ng tita ko. Ito yung ano, kung kailan ginawa. Ito sino gumawa. Yan. Ito pala yung Esplanade 2. Dito. Yan. Hanggang doon sa dulo. Tapos kabila yung unang Esplanade. Ayan, Esplanade 2. So ito na nga po yung ano, sa Esplanade 2. Isa sa mga controversial house dito sa Iloilo City na kay ano to? Mayor Mabilog yung bahay na to. Basta nasa balita to dati. Parang may accusation sa kanya. Pero naniniwala ka na inikot to ni Kevin 3 beses? Hindi. Ha? Sinungaling. So ayan, bibili lang kami ng buko for refreshments.
wala nang tubig. Puro-puro ko no, wala tubig oh. Yung ice buko. Pahingit ka sa ano sa may laman-laman din. Ay, laman. Ito ang number 1 sa Asia. Kasi lahat yung ice tubig. Yung sa akin yung buko. Oo, buko. So ito na nga po yung buko juice. Na natural. Fresh from the buko itself. Nabibigyan mo na kami ng mga kain dito. Spanish niya kuno yan, may gatas yan. Spanish. Gatas. Kapal-aray na siya madaya. Ang say madam plain lang na. Ano pa? Ano mo, Renz? Ito yung mata. Sa mada daw, yeah. Plain lang Ito yung mata. Oo, Ayan, may ito, Spanish. Spanish bread. Gusto mo Spanish bread? Spanish bread na lang. Oh, Spanish bread na lang daw. Of the finest in freshly baked products sa MOLO, Iloilo. Ayan, may kagat pa na. Sarap naman. So, nandito na po tayo ngayon sa MOLO Church. And ito yung isa sa mga pinaka oldest church dito sa Pilipinas. Yan. Ayan yung mga goddess sila Aphrodite, sila Hestia, Greek Virgin Goddess of the Heart, Home and Cooking. Si Athena, Greek Goddess of Wisdom and Warfare. Si Artemis, Greek Goddess of the of the wilderness. Sorry. Si Demeter, Greek Goddess of Agriculture. And si Hera, Greek Queen of the Gods, Goddess of Marriage. Isa to sa mga pinaka oldest na church dito sa Iloilo and sa Pilipinas na rin. And I need to research pa kung kailan siya na-establish. Pero isa to sa mga pinupuntahan dito and top tourist spot sa sa Iloilo City na dapat niyong pupuntahan. So itong playground na to, dito lang yan sa may sa tapat ng MOLO Church. Yan, ganyan lang. Kung gusto mo magliwaliw, mag-relax, tumambay, mag Mobile Legends, kung want to sawa, punta ka lang dito. So pabalik na nga po kami ng dun sa may una namin pinanggalingan kanina umaga. And pupunta daw kami ng Smallville. Hindi ko alam kung anong meron doon. Pero parang ganito lang din daw. 7:30 na pala ngayon. So parang mga naka 1 hour and a half na rin kami. Kasi nakita ko ang dami trabaho ngayon sa home base ko na trabaho. So baka gagawin ko muna yung trabaho ko sa bahay bago umalis. Yan. Init na, wala na masyado. Wala nang nagjo-jogging gaano. Sa Smallville na nga po kami. Ayan, dito yung mga kainan. Doon kami nang galing, doon yung Esplanade. Tapos naglakad kami papunta dito, yan. Ayan mga kainan po. Ito yung parking lot. Tapos sa gilid, ito. Hindi ko sigurado kung call center siya, opisina or mga establishments, mga kainan. So ito na nga po yung Atria Park District. Ayan. May Metro Supermarket na hindi pa bukas. Ay, bukas na yata. May mga part lang pala na open na. So
So may netongs din dito. Kala ko nag-iisa lang yung ano, yung pwesto nila sa labas, public market. Pero meron din dito sa may ano, Atria. The aircon din. And so may Mudge Coffee din, cafe din dito. And yan, sarado pa. Sa ano, palengke bukas na yan, maaga pa. So may pupuntahan pa kami isang lugar. Gaisano yata yung sinasabi niya. And sabi ng tita ko, ara na, ibig sabihin malapit na. Pero yung malapit niya na, mga 1-2 kilometro pa kalayo. Kaya hindi ko alam kung saan pa lalakarin namin or sasakay pa kami. Pero pupuntahan na rin namin yun. Kasi parang ano daw eh, may mga park din daw yata doon. Mall siya na may mga park. Tutuyaw. So mali pala kami ng daan. So may District 21 hotel dito. Tapos may mga establishments. May bangko. Meron din dito Sun Life Financial. Tapos ito, mga bars, restaurants sa taas. So nandito na nga po kami sa may ano, sa may bridge. Yan. Sobrang init kaya nagsalamin na ako. Pero yung kanal nila walang tubig. Natuyo na. Ito. Tapos ito lang yung mall sa gilid. Tuyo na yung tubig. Hindi ko alam kung may gondola dito. Para tayo, alis na tayo dahil uwi na tayo. So ayan, yan na po. Ito na yung bridge. Yan na yung mall. Ito na yung isang maliit na bridge. Then yun na. So magandang hapon po sa lahat. And papunta kami ngayon ng ano, Robinson's Pavia. It's 1:30. And dito kami mag-aabang sa ano, ng jeep papuntang Pavia. Dito na. So nandito na nga po kami sa ano, Robinson's Pavia. And mga 15 minutes lang na ano, ride sa jeep galing sa La Paz dun sa amin. Ayan yun, nandito ka na, isasakay lang. Compared sa Manila, marami ka pang dadaanan na sobrang traffic. Dito dire-diretso lang kahit ano, kahit weekends, kahit weekdays, hindi daw traffic. So ayan, ito na nga yung mall. Dito pala may Max dito. Ayan yung ano, babaan ng jeep doon. Ayan. So 3 floors lang siya. Ground floor, second floor, third floor. Then dun yung pinaka-activity area niya. Doon kami nang galing. Tapos ito may supermarket. So ayan na nga po yung activity area. Second floor. And yung food gallery sa third floor. Ito po yung ano, third floor. And merong mga authorized wholesale office ng Cebu Pacific. May Cebuana, Lowell here. Money Exchange, USSC, Western Union. Tapos dito may wellness zone, may mga spa and mga salon. So ito ngayon ano, movie world, Avengers, pero may ano, Bumblebee na statue dito. Maganda dito kasi konti lang yung tao. Hindi compared sa ano, sa Robinson's, Iloilo City, sobrang dami, crowded yung tao doon. Kahit saan. Dito konti lang yung tao. Ayan no. Hindi ko lang sure kung ganito rin yung ano, yung eksena pag weekends. Pero sabi nga daw talaga nila konti lang daw talaga meron ditong tao. So iniwan ko lang doon sila sa taas, nakatambay lang sila kasi kailan naman kami pumunta dito para makita yung lugar and magpalamig na rin kasi sobrang init sa bahay. Kahit naka electric fan ka, kahit nakabukas na yung ano, mga bintana, talagang mainit talaga. Kaya dito muna kami pansamantala hanggang 5 o'clock or bago mag 6. So lilipat na nga po kami ng mall dun sa kabila side. Sa ano? GT. GT Mall.
Sa kabilang side kasi doon din kami mamaya sasakay pa uwi. Tapos dito sa labas ng ng Robinsons Pavia, which is dito lang, tabi nito may aqua fan. Yan, pwede ka dito pumasok pero may prices. Ito yung ticket price. Full day 400, 1 hour 150, 2 hours 250, extension fee is 150. Yan, free 2 hour pass promo. If you get a free 2 hour aquafan pass. Yan, yan, ito rin. Yan, papasok ka lang dyan. So ito na po yung loob ng GT Tower, ay GT Center Mall. Mall po to, pero may mga tiyangge sa loob daw compared dun sa Robinsons Pavia. So ayan, 2 floors lang po to. So pauwi na po ko. Ayan ka na naman. Pauwi na po kami. Pauwi na kami. And bukas na lang po ulit. Ay, sa Monday na lang po kami Punta kami ang Boracay. Ayan. Sabihin mo, mag-comment po kayo. Comment. Mag-like ka mo, tsaka mag-comment. Mag-subscribe. Mag-subscribe. Subscribe. Tapos sabihin mo, pindutin yung notification bell. Ay, ikaw na. Pindutin nyo po yung notification bell. Sa Monday na lang po kami mag-vlog ulit. And mag-edit na lang ako ng videos. So hanggang dito na lang po. Bye-bye.